Hi everyone! Welcome to DianneQ. For today's video ay share ko naman sa inyo kung papaano ko nalaman na may nag-re-upload ng video ko. So yes, someone re-uploaded my video buong buo 100%. O diba, may nag-re-upload na ng video ko. Kung baguhan ka pa lang at hindi mo pa alam kung papaano ma-check kung may nag-re-upload ng mga video o contents mo, so yes, nasa tamang video ka. I-share ko sa inyo kung papaano at anong dapat natin gawin para maprotektahan natin ang mga video or content na pinaghirapan natin against sa re-uploader. By the way, if you're new here, I am DianneQ, and in this channel, I share some of my life journal, lifestyle tips, and also I focus on making YouTube tips and tutorials. So if you like that content, please consider to subscribe. Bago ako mag-intro, magsha-shoutout muna ako. Shoutout nga pala kay DianneQ. Shout out to Ambassador of God Maria Adventure Life 101 and to June Flores from LA. Yes, gaya nga ng sinabi ko, meron nag-upload ng video ko with the title, Paano Dumami ang Views and Subscribers, and I think nasa 10,000 views na rin ang video na yan. So bakit ko nga ba dinidiscuss ang video na to? Lalo na sa mga baguhan, copyright is against YouTube guidelines or against ito sa YouTube community. Re-uploading someone's video without their permission o yung kinopya mo lang talaga yung buong buo and re-upload mo sa channel mo nang wala kang binago, is it against the content creator and also sa community ng YouTube? So yes, ando na tayo. Nagpapasalamat ako and na-appreciate ko na I think nagustuhan niya yung video na yon dahil nire-upload niya or nagustuhan niya and pinanood niya, pero nasa hindi ganong paraan na nire-upload niya. Paano nga ba natin ma-check if someone re-uploads our video? First, go to your YouTube studio and then look for the C button or yung copyright button and then click. So once na inopen or enable mo na yan, always check that kasi hindi siya nagno-notify sa akin. Minanual check ko na lang siya and ngayon ko lang nakita lahat ng mga nag-re-upload ng video ko. So as you can see, meron akong 4 dyan na nag-re-upload ng mga before kong video about sa weather. So dati kasi gumagawa ako ng mga weather forecast, maraming nag-re-upload ng mga ginawa ko, hindi nakakagandahan na re-upload pa. So, ang una kong ginawa dyan is tinignan ko yung mga frames ng nire-upload nila. Merong mga ilang percent, meron ding 100%, and ang binago lang nila is yung boses ko. Iniba nila yung boses ko. Ang una kong ginawa, kinamentan ko yung videos na yan. Sabi ko, pakidelete na lang kasi hindi yun sa kanila. And nag-appear yun dun sa copyright section ko. So, ilang buwan ang nakaraan, walang nangyari. Hindi nila yun dinilit. Pero pinalipas ko na lang kasi para sa akin, hindi rin naman sa akin yung mga materials na yan. Tungkol yan sa mga weather and para sa akin, it's okay. Pinalampas ko na lang yan. Pero, yun nga, upon checking itong nakaraang araw, merong nag-appear sa akin na bagong tao na nag-re-upload ng personal video ko. Meaning, pinaghirapan ko yung video na yon at kinopya niya ng buong buo or 100%. Wala siyang binago. So, ang una kong ginawa, chinek ko, pinanood ko, and upon checking nga, lahat talaga, kopyang-kopya. And since mabait ako, ang ginawa ko is kinomentan ko ang video na to, katulad nito. So, yan. Yan ang una kong ginawa, minessage ko, and kinomentan ko ang mismong video na yun, kasi mabait ako. But kung ayaw mo na siyang bigyan ng panahon, ng oras para maglaan, mag-reply, or mag-comment sa video na yan, you have 2 options. So, the first option is, bibigyan mo siya ng 7 days to delete that video. So, meron ka lang i-fill up dyan. And then, within that 7 days, kapag hindi niya dinelete or ni-remove yung video na yan, I think saka lang siya magkakaroon ng copyright strike from YouTube. So, i-inform ni YouTube yung content creator na yon, and yon, bahala na silang mag-transact. And makikita mo na yon sa
yan sa copyright section mo kung dinilit na niya or na-remove na niya. And the second action or option is pwede mo na siyang bigyan agad ng copyright strike. So, mismong araw na yon, mismong oras na yon, pwede mo na siyang checkan, na-strike mo na siya kung gaano kakahigpit. Pero, yun nga, siguro ang gumagawa lang noon yung mga big channels or yung mga talagang dami nang kumukopya ng mga videos nila and na uumay na sila magbigay or magpatawad. Pero in my case, kaya nga na sinabi ko, hindi ko ginawa yung actions na yan. So, ginawa ko muna is minessage ko yung re-uploader. And, upon checking naman, after 1 day, kasi sabi ko 1 day lang yung palugit ko sa kanya. And wala na, dinilit na niya. So, shout out po sa inyo. Hindi ko na papangalanan, i-blur ko yung kanyang pangalan kasi bago pa lang siya, siguro hindi niya pa alam yung mga paligoy-ligoy or sa YouTube guidelines. Sinabi ko naman sa kanya na hindi yun pwede and bawal yun. Thank you sa pag-appreciate ng video ko na yun. And salamat na rin sa pag-delete. So, sana hindi na ito maulit. Question. Bakit nga ba natin kailangang itigil ang mag-re-upload ng video ng ibang tao? Siyempre, first, stealing is not good. Parang pagnanakaw na rin niya ng gamit ng ibang tao. Biruin mo, pinaghirapan niyang i-video, i-edit, i-upload, and then kokopyahin lang ng ibang tao. And, gano'n na lang yun. So, syempre, masakit yun sa part ng content creator na pinagkunan mo. Re-uploading someone's video without the owner's permission is not good. So, kung nagustuhan mo or na-appreciate mo ang video na yan, pwede mo siyang i-share. Yung mismong link ng video na yan. Second, kung nagustuhan mo ang video na yan, pwede kang gumawa ng mga reaction content about that video. O diba, meron ka ng sariling content at nakatulong ka pa sa ibang creator. So, ano nga ba ang point ng video na to? Do your own video. Ang YouTube ay isang platform ng competition. Kung hindi ka marunong lumaban ng patas, talo ka. So, by the way, thank you nga po pala sa lahat ng mga nanood ng mga past uploads ko, lahat ng mga YouTube tips and tutorials, lahat ng mga na-uploads ko. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagko-comments, nagsusubscribe, and patuloy na sumusuporta sa akin. Kung gusto mo ng shoutout, i-comment down below mo lang ang #DianneQ shoutout para makasama ka sa next video ko. Ang tanong, meron na bang nag-re-upload ng mga videos mo? Ano ang reaction mo dito? At comment down mo lang and ipipin natin ang pinakamagandang sagot. If you find this video helpful for you, please click the like button and wag mong kalimutan, isubscribe mo na rin ako para updated ka sa mga future uploads ko. Thank you for watching and lagi niyong tatandaan, be humble and smile more. See you on my next video.